Hello guys, good day. This is me again, Jeppo, and welcome to my channel. So medyo matagal tayong hindi nakapag-upload ng videos, but for today's video guys, magdi-daily vlog muna ako. So ngayon nagplansya ako ng mga nilabahan ng mga ukay, mga thrift clothing para naman maibenta or bago natin ibenta sa ating ukay business ay presentable naman siya, walang masyadong amoy, and then okay siya tignan. So ngayon inisa-isa namin to, nilaban muna. And then, nilagyan ng fabric conditioner para naman kaaya-aya sa ilong. Kasi masakit kasi talaga sa ilong yung amoy ng ukay-ukay. Kaya nilinisan namin and sobrang dumi lang talaga. So ngayon, pinaplansya ko naman itong mga jackets tsaka windbreakers. Ayun, para naman maayos. Paulit-ulit naman. Para naman maayos pag binenta na natin. So ito yung kinalabasan ng ating jacket na planchado na. So medyo naging mas presentable siya compared doon sa hindi pa siya nalalabahan at napaplansya. So makita nyo, pinakita ko doon yung hindi pa napaplansya. And ito naman sa labas yung mga nilabahan. So pinapatuloy lang natin kasi at itinabi ko lang kasi medyo umulan. So ang pangit naman nilabahan tapos maulan na. So ito na at night time, makikita nyo ito yung maliit lang na ukay-ukay business na nandito sa amin. So nandito lang yan sa Real Street, Calatagan proper. So marami namang varieties of thrift clothing ang makikita nyo dito. Merong mga windbreakers, merong hoodies, may mga trousers, meron din mga skirts parang pambabae. Tapos may mga madami, t-shirts, may mga shorts panlalaki, may mga pantalon, mga ripped jeans, ayan, madami. Basta makikita nyo na lang pag pumunta kayo dito. So ayan, i-flex ko lang din yung yung isa sa mga windbreakers na nandito sa sa ukay na to, sa maliit na ukay business na to. I-flex ko kasi sobrang nagandahan ako. And ito pala yung mga plinansya. Medyo naging mas presentable siya compared doon sa mga kabubukas lang na bail. As in, makikita mo parang hindi mo magugustuhan kasi nga lukot-lukot, gusot-gusot. Tapos parang hindi maganda. So ngayon medyo mas na siya, mas okay na siya. So mas magandang i-display pag presentable yung mga ukay-ukay o itong mga thrift clothing na meron tayo ngayon. So ayun, meron pa pala dito mga shirts, may mga pre-loved items, tapos may mga shorts, tapos may mga printed shirts na hindi naman siya ukay. So again, dito lang yan sa Real Street, Calatagan proper. Open from 10 AM to 10 PM. Ayun nga guys. Tapos eto na pala. I-flex ko na yung isa sa mga windbreakers na gandang-ganda ko pero hanggang ngayon hindi pa rin siya nabibili. Ito, nag-glow in the dark kasi siya pero hanggang ngayon hindi pa rin talaga siya nabibili kasi hindi mo talaga, sa unang tingin mo medyo talaga, hindi mo siya bibilin kasi medyo may konting dumi. Tapos ewan ko, hindi ko alam pero ang ganda-ganda lang talaga ito pag gabi kasi ayan, nag-glow in the dark nga siya. Tapos parang jacket na lumulutang pag halimbawa nasa dilim. Ayan, tingnan nyo guys. Tapos halimbawa papalapit ka sa isang tao, makikita mo na yung parang yung tao sa loob sobrang itim, sobrang dim na kasi parang wala siyang mukha. Ganun yung yung effect itong glow in the dark windbreaker. Kumbaga, nag-absorb muna siya ng light and then i-emit niya later. Tapos nagra-radiate siya ng visible light in the dark. So available pa rin to guys. Tapos nga pala meron din palang mga jogger pants dito sa ukay. Mini ukay business na nandito lang sa ukay. Tapos ayun, pinabaliktad ko nga to sa pamangkin ko para makita ko naman na kahit pwede siyang gawing reversible kung ayaw mo maging sobrang visible sa dilim. Kaya ayan, makikita lang yung hood tapos yung mga gilid-gilid. Ayan. So ang ganda lang tignan. Napaka playful sa mata. And sign sure of all eyes kapag ginamit mo to. Lalo na sa dilim. Pag umaga kasi hindi mo talaga siya mapapansin kasi parang napaka-ordinary yung windbreaker lang. Pero napaka niya sa mata. Mapaglaro siya sa mata, lalo na paggabi. So bawal na bawal to sa magnenenok, sa magnanakaw kasi mahuhuli ka talaga. So yun lang guys. Short clip lang to and thank you very much for watching and don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye!